Ang aming misyon na kami ay maging katuwang ng PAMET National sa pagpapatibay ng aming propesyon at maging aktibo sa lahat ng mga programang inilulunsad nito na maiangat ang karunungan ng bawat miyembro sa pamamagitan ng pagbibigay ng Quarterly Continuing Professional Development Seminar at maging sensitibo sa pakikinig sa mga pangangailangan ng bawat miyembro. Tumulong sa advokasya na makilala ang aming propesyon sa komunidad at maging aktibo sa pagbibigay ng outreach program. Ang aming bisyon, maging isa sa pinakamagaling na chapter na makilala bilang mga epektibo at magagaling na miyembro, maging bahagi patungo sa makabagong kaalaman sa larangan ng medical laboratory science at makilala bilang mga mahusay sa paglilingkod pampamayanan. Ano nga ba ang PAMET? PAMET ay Philippine Association of Medical Technologists. Ito yung professional organization ng mga registered medical technologists. Ito lang ang asosasyon na recognized by the Professional Regulation Commission. So, kami po ay isang chapter ng National. So, kami po ay Bulacan chapter. 23 years na, going silver na kami on 2016. Ano ang medical technologist? Ang mga medical technologists ay karamihan ng mga ito, yung mga nagtatrabaho sa laboratory para matulungan yung doktor sa diagnosis ng mga sakit. Marami din kami mga medical technologists na nasa research na, marami din ang mga nagtuturo, at karamihan ng mga medical technology schools, sila na yung umabot ng pagka-dean. And marami din ang mga medical technologists nasa industry, yung mga multinational companies, they become the managers. Maraming medical technologist ang ating lalawigan na kasapi sa PAMET Bulacan Chapter. At isa dito ay ang lahat ng kawaning medical technologist ng Bulacan Medical Center na naghahatid ng serbisyong laboratorio sa lahat ng Bulakenyo sa kahit anong uri ng antas ng buhay, at ito ay ang mga sumusunod. Serology and Immunology Section, Histopath and Cytology Section, Clinical Microscopy Section, Hematology Section, Clinical Chemistry Section, at Blood Bank Section. Serology and Immunology Section. In charge po ako sa Immunology Section. Ang ini-examine ko po sa section na to ay katulad ng hepatitis profile, yung mga thyroid function test, yung mga FT3, FT4, TSH, yung mga sakit sa goiter. At pwede rin po ako mag-test ng HIV. Train po ako ng SACEL to test HIV testing. Hindi po kasi lahat ng medical technologies ay pwedeng mag-test ng HIV. Kailangan you should undergo sa training sa SACEL po. Histopath and Cytology Section. Tinatawag natin biopsy. Yung pagtatanggal ng mga organs sa mga buhay na pasyente, biopsy. Actually, yun ay sinasubmit sa amin ng mga surgeon, OB. Let's say from surgery, usually yun yung mga appendix natin, gallbladder, colon, etc. Sa OB naman, doon naman yung sinasubmit sa atin yung mga tabiso, yung mga matres, yung myoma, yung mga sa pap smear, doon din. Under siya ng biopsy. Ang procedure natin doon ay tissue processing ang tawag doon. From the beginning, ginogross ang specimen, tinitingnan, ina-identify kung ano yung specimen, tinitingnan kung saan yung may mga cancer cells. Clinical Microscopy Section. Ako po ay naka-assign po sa Clinical Microscopy Section, kung saan dito po ginagawa po yung urinalysis, saka po ibang other body fluids po ng ating katawan, katulad din po ng dumi, kung saan po nakikita po, lalo na po sa mga batang maliliit na mahilig pong maglaro at magtapak, doon po sa dumi, nakikita po natin kung yung bata may ova or na-infect po siya ng bulati po sa kanyang tiyan. At doon naman po sa urinalysis, na-examine po natin yung urine, nalalaman po natin kung yung isang tao ay may infection o urinary tract infection. Hematology Section. Yung mga test na ginagawa namin sa section namin is yung mga complete blood count, platelet count for detection of yung mga dengue, like that. Yung sa TBC naman, para yung sa mga infections like kung pagdedetect ng mga anemia, leukemia. We do also na PPPPP for coagulation test and retic count. Meron tayong machine na ginagamit for platelet count.
Then, pag less than 100, ang normal value kasi is 150 to 450. Pag less than 150, ginagawa natin yung manual count. Yung manual count, dun tayo nag-check sa microscope. Clinical Chemistry Section. Kami yung nag-run sa mga fasting, sa mga cholesterol, fasting blood sugar, cholesterol, triglyceride, good and bad cholesterol, uric acid, blood urea, nitrogen, creatinine. Ayan, yan yung mga common na nirarun namin din. Ang sugar po kasi, dapat ang fasting niyan is 6 to 8 hours. Yun po yung ano niya. Eh, minsan po, may sa sugar, nakakasama po kasi yung fasting nun with lipid profile. So, ang maximum po kasi na lipid profile is 12 hours to 14 hours or 10 hours. Yan, pwede na rin po yun. Ngayon, ang FBS naman, ang maximum niya is 10 hours. So, dapat mag-meet po sila sa gitna. So, FBS, 10 hours, lipid profile, 10 hours din. So, pinapapunta po namin yung mga pasyente dito ng usually 6 a.m. or 7 a.m. And the last meal nila is 9 p.m. At blood bank section. Ito po ginagawa yung mga blood typing, cross-matching. Sabi nga po nila, ito yung pinaka-critical na section kasi dito yung sasalina ng dugo. So, pag nagkamali ka ng blood type, kailangan talaga focus ka dito sa section na to. Kasi yung tamang blood type ng pasyente, kung compatible yung dugo, sa amin yung nakasalalay. Bale, yung pasyente at saka yung donor, i-cross-match po yun. Tapos makikita po natin kung may agglutination, incompatible po yun. Pero pagka wala pong agglutination, compatible. So, meaning pwede siyang isalig dun sa pasyente. Bina-blood type po namin yung pasyente bago po i-match din sa dugo, yung blood bag. Patient serum, tapos donor red cell po. Kali, ginagawa po namin, pinagsasama po namin, tapos i-incubate yung blood, tapos nalagyan po ng reagent, tapos titilating po sa microscope. Patuloy din ang pagpapaigting ng kanilang kaalaman sa pamamagitan ng paglulunsad ng Continuing Professional Development Seminar na ginaganap quarterly. Ang bagong learning namin ay tungkol sa mga pa-identify ng mga parasites at sa pag-differentiate ng dengue from chikungunya. As a malaria, ay maituturing nating malaking kaalaman ito dahil sa napakarami ngayong mga araw ay dahil nung araw ay maraming mga kaso ng malaria dahil sa mga seminar ay natututo lalo ang mga medical technologists na mag-identify ng malaria parasite. Actually, doon sa dengue versus chikungunya, na literally ang ginagawa lang natin sa hospital, sa government, is only yung sa mga CBC, peripheral smear. Hindi nire-require na ang kailangan pala natin is yung serological test na yung sa IgG para sa specific test natin doon sa ng dengue. Para mas malimitahan din yung gastos ng pasyente. Kung serological test, how much lang yan na ang IgG is, that is 300 na yung pasyente. So, mas liliit ang gastusin sana ng gobyerno kung doon tayo pupunta. Nagpapasalamat lang ako sa PAMET, sa Bulacan chapter na nagbigay sa amin ng bagong kaalaman at para po magkaroon tayo ng mahusay at wastong resulta sa ating mga pasyente. Sa mahal na gobernador po ng Bulacan, maraming salamat po at kami ay mapipicture po sa galing Bulacan. At iba pang mga pag-aaral. Sa kaalaman ng lahat ay madalas na nasa loob lamang ng laboratory ang mga medical technologist, kaya't hindi sila gaanong nabibigyang pagkilala ng lipunan. Kaya naman naging aktibo sila sa mga community outreach program tulad na Bulacan Little Medical Technologist, Mobile Blood Donation, Hand Washing Program gamit ang sabong Safeguard, Tree Planting, at marami pang iba.
PAMET Bulacan chapter, ako natutuwa sa mga ginagawa nila. Yung sa pangunguna ng kanilang presidente, si Ella, nakita ko na ang dami nilang activities para makilala ang mga medical technologies. At ako ituwang-tuwa sa samahan nila kasi buong-buo. Kaya hindi na nakapagtataka na sa ikalawang pagkakataon ay tumanggap ng parangal ang PAMET Bulacan Chapter ng Most Outstanding Chapter for 2014 Regional Level noong 17 ng Hulyo sa 8th North Luzon Regional Conference na ginanap sa 8 Waves Hotel San Rafael, Bulacan, kung saan sila din ang naging host chapter nito. Tunay niyang kamangha-mangha ang ating mga medical technologist. Ang kanilang nalalapit na pagdiriwang ng 50th taong anibersaryo ay maituturing na isang napakalaking tagumpay. Sa mga kasamahan ko pong medical technologists, tayo po ay magdiriwang ng Golden Anniversary sa November 30 sa Manila Hotel. At tayo rin po ay magkakaroon ng annual convention sa December 1, 2, 3 sa PICC po. So, sana po lahat po tayo ay makadalo para sa pagsasanay ng ating kaalaman at tayo po ay ma-update sa mga latest development po ng ating profesyon. So, makita-kita po tayo mga Bulakenyong medical technologists.